Hello guys, so assalamualaikum sa lahat ng mga kababayan nating mga Islam and good morning or in Arabic guys is Sabah al-Khair. So Sabah al-Khair everyone. Good morning everyone, and to this video guys, gagawa po tayo ng another home remedy po para sa atin po mga kababayan, lalo na po ngayon na nakapasok na po dito sa Saudi Arabia yung COVID-19 or coronavirus 19. So, last March 2, mayroon pong na-confirm na isang tao na ano po siya, galing po siyang Iran and then going to Bahrain and then saka umuwi dito. Isa po siyang netizen or citizen dito sa Saudi Arabia guys. And then yesterday guys, mayroon na naman pong isang tao na naman. So 2 cases na ang coronavirus dito sa Saudi Arabia. So, kailangan po nating alagaan ang ating mga sarili, mga kababayan. Yung health po natin, alagaan po natin. So, we'll make a home remedy po. Ito po is more on vitamin C para po magiging maboost yung immune system natin para hindi po tayo madaling mahawaan ng sakit guys. So, tara! Please stay tuned guys, and if you are new in this channel guys, please don't forget to subscribe, like, and share. So, para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future, please hit the notification bell. So, thank you and... So, ito po siya guys. We have 1 lemon here and we have 3 oranges. So, we will just only cut this, slice this in half, and then squeeze it to get the orange with lemon juice. This is very good for our health guys. So lalo na sa mga kababayan natin dyan na madali mahawaan ng ubo at sipon. So this is very good guys, at pati na rin sa mga lagnat guys. So pag may lagnat ka, gagawa ka lang nito guys. This is really proven to me guys, dahil in my 4 years of working here in Saudi Arabia, ito yung lagi kong ginagawa guys na home remedy guys. So, nakakatipid ka na sa paggawa mo ng home remedy and nagiging healthy ka pa. So, ayan. Mag-save tayo ng money guys kasi marami tayong project sa Pinas. So, kaya mag-home remedy muna tayo guys kasi mahal ang gamot guys. Yung una, ito yung squeeze natin, ang lemon. Mano-mano lang tayo guys kasi wala tayong dekuryente na juice maker. So, ayan. Ganyan lang siya guys, kasimple guys, squeeze mo lang siya. Para makuha mo yung juice ng lemon at orange. Kukuha tayo ng spoon kasi napuno yung ano natin.
liso. May liso kasi yung may buto. May buto yung lemon. So, ito yung last. So, ayan guys. Gusto ko rin kasi itong sayang din kung itapon guys. So, isama natin siya. Parang magiging simsim. Para siyang smoothie. So, ganyan lang siya guys. So, ayan na siya guys. And then, ganyan lang siya kasimple. Tapos, inumin mo siya. Maraming salamat Panginoon itong orange juice and lemon juice. Makapagbigay ito ng kalusugan sa aking katawan. At makapagbigay ito ng strong immune system. Makapag-boost ng immune system ko. In Jesus' name I pray. Amen. Masarap siya guys. Yan, hindi lang siya masarap. Marami pang benepisyo na makukuha mo. So mag-try ka na rin guys. And please don't forget to subscribe. Orange and lemons is rich in vitamin C that will help to boost our immune system in our body. So, try it guys para hindi po tayo madaling mahawaan ng mga sakit, lalo na sa ating mga OFW na lagi tayong napupuyat. So, bawal. Mahirap ang magkasakit dito sa abroad guys, kaya po alagaan natin ang ating sarili para po magiging always healthy tayo.